Alright, so para po sa nag-request ng Uncle Berting, ayan. Marbamon no agriti, apa nagukot iti kamote, mangisaang sa agiway-way itinwangi. Nagaget ni Uncle Berting, nataripato iti dingwen, pagulid ang nalasken atuladen. Awan kanyar at panog, inaldaulat ta asumalo, uri maka sinit pa itipudot. Nakaratkan lata, uraya da sa kupalit na, agpastor ng itipan na kainanana. Kasta ni Uncle Berting, sa lasumang peto ti maleme, tati kayak na rumang ay pa nagbiyage. Nunalpas tirara epe, apa nagbiru pang gitane, alatiro tadandani panagaapite. Ngem apay tanaliday, tabagam nalpay, hindi na amuam, depresyo hindi bagay. Ni Uncle Berting repay umisem na panpay keti nakiinume, ngem ko na sumulit ang no next grabe. Sumaro no ang panagtatalo, rayap kan si kakit gimato, doble may presyo di abono. Awat pa'y keti danang relasyon, di gasolina hindi padano, di Uncle Berting nang isalda tatalo. Dinan sa masakan, dati makilin iti pamilya, dati baro nang agpas-pasakit ng asawa. Nagragsak di pakasar na, balser ito'y balserita, yung nalako ng tay may sanga ektar niyang arot. Kasta ni Uncle Berting, sa lasumang peto ti maleme, nanyarian ka, di may klaro mag-ayo. Ada na pugo ni Uncle Berting, isupayan ang pagpagkatasin, alatiro, madlaw lumakaye. At may sa amalim, nakita ni Uncle Berting, nakatugaw, nakapkapera ka mula niling. Awanin, hindi matalon, hindi na amin alalako, awan pa'y ketken ko anak mantari pato. Bas! Marbamon no agriti, na panagukot iti kamote, hindi simang pek si malibukag ni Uncle Berting. Gagitian na grama na puko na, nagranada na pandinisita. Dakyal na baliwan, dagitian na iti kinagaget, imalagaget ko na. Uncle Berting nga at obrana aginino. Basta ni Uncle Berting, sa lasumang peto ti maleben, tindahan at anak na opasyari. Nalako na ti dagdagana, tapi nagpaadal na, gamit ang mansyon ti balay na. Sika nga'y chismosa, amamong kadisuna, ni Uncle Berting tatantay suna. Arapid ang dati amin, kada tenga anak na, agsubalit ay kumamitin kwa na. Agsubalit ay kumamitin kwa na. Alright, thank you so much po, Mother, sa pag-request mo ng Uncle